parang mga spoiled brats yung mga yan eh, na parang sila ay hari. Gusto nila, basta gusto nila, lahat ay sumunod. Hindi mo naman alam bakit ka susunod sa kanila. San Marcos, anong expectin nila? Siraan lalo nung anak yung kanyang ama? Eh wala siyang maikwentong pangit sa ama niya. In fact, for the first time, yung mga, lalo na itong mga Atenista na naglagay pa ng open letter kay Tony, ang pakiramdam nila para silang above everyone. Meron silang superiority complex, parang ang sarap pagsasampalin. Easy sir, easy. Baka makakasuhan naman tayo. Mga troll ng mga Dilawan, ng mga pro-Aquino, ng mga anti-Marcelo, sa totoo lang, napaka-konti lang naman yan. Konting-konti lang mga Dilawan ngayon dahil na sila ay nananatiling mga bobo. Lang dito sa, kasi kayo ay vlogger din na nagpa-follow ako sa inyo. Ano masasabi niyo dito? Parang galit ho yung iba sa blinag niya, in-interview niya Tony Gonzaga, si BBM. Bakit sir, wala bang karapatan ng mga vlogger mamili kung sino ang kanyang i-interviewin, kung sino ang kanyang i-feature, Sir Arnel? Ako, alam mo, brother, ito naman kasing mga galit kay BBM o itong mga Diliwan, at itong lahat ng kontra kay PRRD. Ang gusto kasi nila, pag galit sila, galit din tayo. Nang wala namang binibigay na rason. Diba, kunyari, meron silang karanasan na hindi maganda noon. Eh gusto nila, ganun din tayo. Eh kagaya ko, buhay ako nung panahon ng Marcelo. Buhay ako niyan eh. Eh wala akong makitang na ikinikwento nila. So paano yun? Gusto nila, galit din ako. Ngayon kay Tony, in-interview niya. Oh, gusto nila, sila pa rin masunod. May hindi nga sila kilala ni Tony Gonzaga eh. Bakit sila susundin ni Tony? Eh, parang mga spoiled brats yung mga yan eh. Parang sila ay hari. Gusto nila, basta gusto nila, lahat ay sumunod. Hindi mo naman alam bakit ka susunod sa kanila. Kasi parang ang sinasabi, Sir Arnel, eh parang binabago raw yung imahe ng dating President Ferdinand Marcos ng kanyang anak. So parang dapat daw hindi na pinapakialaman yun dahil mindset na raw ng tao yun. Eh di ho ba ang tanong lang dyan, eh anak yun eh, mas kilala niya yung tatay niya. So may karapatan din siya na sabihin na ito yung aking ama. Di po ba, Sir Alan, would you agree to that? Oo, of course. He is the son of Ferdinand Marcos. Anong expectin nila? Siraan lalo nung anak yung kanyang ama? Eh wala siyang maikwentong pangit sa ama niya. In fact, for the first time, eto nga, nag-comment ako na naiyak ako nung narinig ko si BBM na nagsasalita. Kasi never natin sila narinig, napanood, na nagsalita ng pangit kahit kailan, kahit sa kanilang pinaka-harshest na critics. Tapos ito, na magkikwento siya tungkol sa ama niya, lalo na nung bago namatay at tinignan siya, bakit ka magagalit sa kanya? Hindi ba, nagkikwento yung anak, yung mga, lalo na itong mga Atenista na naglagay pa ng open letter kay Tony. Ang pakiramdam nila para silang above everyone. Meron silang superiority complex, parang ang sarap pagsasampalin. Easy sir, easy. Baka makakasuhan naman tayo. Magka-problema tayo. But anyway, ano mensahe mo sir sa mga ganito? Yung mga nakikinig sa atin ngayon, yung mga well, nasa neutral lang na hindi maka-BBM, anti-martial law, etc., etc. Anong message yung sa kala, being a vlogger, sir? Kung tayo genuinely naghahanap ng katotohanan, ang bawat isang punto, bawat isang side, pakikinggan natin. Eh kung wala namang kinapakita sa atin na matibay na ebidensya, na makukumbinsi ka at ang ginagamit namang, ipiliting kang maniwala dahil yun ang paniniwala nila, there must be something very wrong. So sa lahat ng mga ating mga nakikinig, buksan natin yung isip natin sa lahat ng mga naghahain ng impormasyon at bago tayo mag-react, suriin natin mabuti. Hindi yun dahil lang sa emosyonal tayo, yung emosyon natin na magdidictate kung ito ay totoo o hindi. Ako, buhay ako nung panahon ng tinutukoy nila, wala akong nakita. I'm not saying what they're saying is not true, but then, please, do not force me to believe what you believe in simply because yun ang paniniwala nyo. So sa lahat sa atin,
mas maging matalino tayo sa pagsusuri ng mga iniihain sa atin. Kung katulad dyan, merong naihain, panoorin natin. At doon tayo magdesisyon base sa ating pagsusuri, hindi sa dinidikta sa atin. Binabati ko si Tony Gonzaga sa matagumpay na pag-interview niya kay Bongbong Marcos or BBM. Sa ngayon, no, Friday ng 9 p.m. ay more than 3 million na ang views nito at saka talagang napakaraming shares at talagang more than 90% ang mga positive comments. At kung merong mga negative na comments doon, ay halata mo ng mga troll ng mga dilawan, ng mga pro-Aquino, ng mga anti-martial law. Eh sa totoo lang, napaka-konti lang naman yan. Konting-konti lang mga dilawan ngayon dahil na sila ay nananatiling mga tanga, bobo, estupido, no? Na sila-sila rin ang naniniwala doon sa kanilang propaganda na masama ang mga Marcoses at masama ang martial law. Yun. Hanggang ngayon, sila ay nananatiling mga bobo. At ito naman pasimuno nitong Ateneo Martial Law Museum. Yan naman pala ay isang bata batuta lang na 28 years old na nagkukunwaring matalino, nagbobo naman, hindi naman siya nabuhay noong panahon ng martial law. So paano niya masasabi na martial law expert siya? No? Mabuti na lang at naibisto siya ni Ambassador Bobby Tiglaw. Alam niyo ba, ako nabuhay ako noong panahon ng martial law at ako ay nag-aaral sa Far Eastern University doon sa Murayta at yon ay second year high school ako. At noon talaga, napakagulo ng aming pag-aaral sapagkat araw-araw halos ay ginugulo kami ng mga rally nitong mga komunista na mga nabola at nauto ni Ninoy Aquino at ni Joe Masison. Halos araw-araw yan na kakancel yung aming mga klase sapagkat palaging may kaguluhan dyan sa Murayta kung saan yung building ng high school ay nandun mismo sa harap ng Murayta. At noong panahon na yon ay talagang nagulo kami. Kaya nung ma-declare ang martial law ay laking pasalamat namin sapagkat tumahimik lahat. Tumahimik yung mga kalagayan dyan sa mga rally-rally na yan. Nawala yan sapagkat napigilan sila ng epektibo na pamamahala ng martial law ni President Marcos. At hindi kami naapektuhan ng masama ng martial law. In fact, kami ay gustong-gusto namin ang martial law noon sapagkat tumahimik ang ating bansa. At kung meron mang mga nagsasabi na sila raw ay nabiktima, kasalanan nyo yun kasi mga komunista kayo. No? At yung iba naman dyan, mga civilian na damay sa gulo, ang dapat nasisihin ay si Ninoy Aquino at si Joe Masison dahil yung mga komunistang mga traidor yung mga, lalo na yung si Ninoy dahil traidor yan. Napakaraming katraiduran na ginawa niya sa Pilipinas. Kaya hindi siya dapat tawaging hero. Mga bugo, mga bobo, mga estupido, mga tanga, mga gago lamang ang nagsasabi na hero yung hero na yung Ninoy Peke na hero. It's estupido kayo, mga bobo kayo. Yan. Oo.